ay humarap ka sa napakaraming mga pagsubok. No? Be, subali tayo po ay nanagumpay. At isa pong, isa pong uh, uh, evidence that uh, we are victorious at patuloy nakakaranas ng victory, tayo po ay naririto sa umaga pong ito. At kailangan natin ang kalakasan mula sa Panginoon. Amen? That is why I believe kailangan po natin ng extra rice. Sabihin mo nga sa katabi mo, kailangan mo ng extra rice. At ito po ang title po ng atin pong pag-uusapan ngayon dahil ako po ay naniniwala dahil sa dami ng hamon sa buhay may mga pagkakataon na tayo po ay nangihina, kailangan po natin ng extra rice. So this is the title of our topic. So hindi po ito tungkol sa uh, extra rice na iniisip niyo po. Pero may mga pagkakataon po sa buhay natin na kinakailangan po pag tayo po ay nakaranas ng problema, not just ordinary problems, but great problems, tribulations, at dahil po dito, may mga pagkakataon na tayo po ay bumabagsak. Subalit, kailangan pong matutunan natin na tayo po ay tumayong muli. We need extra strength. We need to rise once again. At patuloy po tayong lumaban. May kasabihan nga, habang may buhay, meron pong pag-asa. At tayo po ay pagtutungo ngayon sa salita ng Diyos, at alamin po natin, Lord, ano bang mensahe mo sa amin? Lord, encourage us. Give us the, the extra strength so that once again, we can rise and um, fulfill your purpose in our lives. Tayo po ay magtutungo sa book of Isaiah, a special book, I believe. Alam niyo po, ang book of Isaiah po, ito po ay nahati po sa dalawa. Kung atin pong babasahin, kung magkakaroon po kayo ng pagkakataon na mabasa ang book of Isaiah alam niyo po tuwing ako po ay nagbabasa ng Bible at nagkakaroon po ako ng Bible readings, pagpunta ko po ng Book of Isaiah, sabi ko naku, ito na ang Book of Isaiah, medyo mahaba-haba po ito. Ito po ay nahati sa dalawa. Ang unang ang una pong bahagi nito, meron pong uh, 39 uh 39 chapters at ito pong unang bahagi, ito po ay nagpapatungkol sa mga kasalanan na nagawa po ng mga Israelites. Yes, yeah, so, yun po yung unang bahagi. At ang pangalawang bahagi po naman ay ang pagliligtas ng Panginoon. Yung restoring power ng Panginoon sa mga Israelites. That is why, ang book of Isaiah po, ito po ay tinawag na small Bible. Para po siyang small Bible. I believe na, para siguro po naiisip nyo na, na ang Bible din po ay nahahati saan? Sa dalawa. The Old Testament and the New Testament. At ang unang bahagi po ay merong 39 books, katulad po ng Book of Isaiah na may 39 chapters. Ang pangalawang bahagi naman po ay merong 27 books. At ang Book of Isaiah po, yung pangalawang bahagi ay 27 chapters. 66 chapters all in all, ang Book of Isaiah. At ang Bible po ay merong pong 66 books. That is why tinawag po siya na Small Bible. By the way, ang Bible po, yung unang bahagi, yung Old Testament, ito po ay kwento ng mga tao ng Diyos, ng mga Jewish people, ng mga Israelites, at paano silang bumabagsak dahil sa kanilang mga kasalanan, subalit patuloy po silang itinatayo ng Panginoon. Subalit pagdating po ng New Testament, ipinakilala po dito ang tagapagligtas, ang Messiah. At ito po ay ang ating Panginoong Hesus Kristo. So tayo po ay magtutungo ngayon sa Book of Isaiah at tayo po babasahin po natin sa verse 30. Isaiah chapter 40 verse 30. Ang sabi po dito, even youths grow tired and weary and the young men stumble and fall. Alam niyo po pag sinabi pong young men, pag sinabi pong youth ang sinisimbolize po nito ay strength. Energy. No, pag nakita po natin ang mga kabataan, very energetic, no? Kahapon lamang po ay nagkaroon po tayo ng fun run. At tinitignan ko po ang mga kabataan bago pa lamang pong magsimula yung yung fun run, excited na excited na po, no? Ako nga ay uh, yung pong aking lakas, ay akin pong ano, akin pong um, uh, ayaw ko pong gamitin kagad. no? Uh, nire-reserve ko para po dun sa takbuhan. Samantalang yung mga young people, pagdating na pagdating po dun sa venue, may mga nag-jogging na, umikot na kagad doon. Sabi ko, grabe tong mga to. Tatakbo pa ng 5K at ng, ng, ano, ng, uh, ng 3K. Pero nagtatakbuhan na po. Ako, ang galaw ko, medyo ano po, tipid yung galaw ko kasi tatakbo kami ng, ano, ng malayo-layo. Pero yung mga kabataan po, nakakita pa po kami doon ng mga tumakbong mga kabataan, pag nung natapos na po yung ano, yung yung uh, takbuhan, abatubakbo pa rin. Nabitin punong-puno po ng energy. Ang sabi po ni Ezra Taft Benson, ang sabi niya po, "Youth is the spirit of adventure and awakening. It is a time of physical emerging when the body attains the vigor and good health that may ignore the caution of temperance." Youth is a period of timelessness when the horizons of age seem too distant to be noticed. Pag sinabi po nating kabataan, punong-puno po 'yan ng kalakasan. Kaya nga ikaw kung ikaw matured ka na. Pag pinag-uusapan po natin yung age, pero ang puso mo, pusong kabataan, makikita mo puno pa rin ng energy. Amen. Tingnan mo yung katabi mo ngayon malalaman mo na may pusong kabataan yan, punong-puno pa rin ng energy. Pero pag yan, parang sinukluban ng ano, mundo, ah, ano na yan, pusong matanda na. Tingnan mo nga yung, yung, iyong katabi. Ano yan, pusong bata pa ba o pusong matanda? Alam niyo po, yung sinabi po sa Book of Isaiah, sa binasa po natin, ang sabi, kahit na ikaw ay parang kabataan, punong-puno ka ng kalakasan, darating ang pagkakataon na makaka- makakaranas ka ng mga pagsubok sa buhay. Tatapatan ka ng mga pagsubok sa buhay at may kakayanan itong tayo po ay pabagsakin. Kahit gaano po tayo kalakas. Subalit, kinakailangan po matutunan daw po natin how to fight back. Hindi po tayo yung basta susuko sa laban kung tayo man po ay babagsak. Ang sabi po ni... Um, Wayne Dyer sabi niya po with everything that you that uh, has happened to you you can either feel sorry for yourself or treat what has happened as a gift everything is either an opportunity to grow or an obstacle to keep you from growing you get to choose ikaw ang pipili sa mga pagkakataon po na meron tayong pagsubok siguro ikaw nandito ka ngayon may mga pagsubok sa buhay mo o baka nga dapa ka na. Pinabagsak ka na ng pagsubok. May mga ganun pong pagkakataon. Hindi palaging malakas po tayo. Hindi palaging laging kakayanin natin na pabagsakin yung mga, mga problema sa buhay natin. May mga pagkakataon na pababagsakin tayo ng mga problema na yan. Pero ang tanong, kaya ba nating mag-bounce back? Kaya ba nating tumayong muli? Aba, kailangan dyan Extra rice. Sabihin mo nga sa katabi mo, kailangan mo talaga ng extra rice. Kahit gano'n po tayo kalakas. Ha? Kaya minsan nagugulat tayo eh. Kasi hindi na, dapat ma-realize natin na ang problema po bahagi ng buhay yan. Ang mabibigat na problema, bahagi po ng buhay yan. At may mga pagkakataon by kakayanan niya na tayo po ay pabagsakin. At ito po, dito po pinapakita, nagkakaroon po tayo ng realization na we need God in our lives. Kaya po pagdating ng verse 31, ang sabi po ng book of Isaiah, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Will renew their strength. Na pagka may mga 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 uh, pagkakataon, point ng buhay natin na naubos yung lakas, Bumagsak tayo. May kayang magbigay ng lakas muli sa atin. Sino po ito? Ang atin pong Panginoon. Kaya makakatayo po tayong muli. Bakit? Ang magbibigay po ng kalakasan ay ang ating Panginoon. Sabi pa po ng isang quotation, Sometimes, you have to get knocked down lower than you have ever been to stand up taller than you ever were. So may mga pagkakataon kinakailangan po, inaalaw ng Panginoon na bumagsak po tayo. Yung pong lowest point. Sino po yung, ano na yung lowest point na narating mo? Inaalaw po yan ng Panginoon upang sa pamamagitan ng kanyang biyaya, ng kanyang kalakasan, siya po yung source ng strength. Kaya pala sabi ni Apostle Paul, I can do all things through Christ who gives me strength. Ang kalakasan po ay nagmumula sa Panginoon. That is why inaalaw ng Panginoon na marating natin, maranasan natin yung lowest point. Para pag itinayo niya tayo, yung pinakamataas na narating natin na inaalaw ng Panginoon, ang gagawin po ng Panginoon, itataas niya pa po tayo sa mas mataas na antas. Pero para po yung mangyari, may mga pagkakataon sa buhay natin that God will allow us to experience the lowest point of our lives. Sino yung nandito ka ngayon, nakakaranas ka ng problema? At hindi lang siguro problema, pero mabibigat na problema o discouragement sa buhay mo. Baka inalaw yan ng Panginoon dahil nais kang ipromote ni Lord. Ang sabi po ng Proverbs chapter 24, verse 16, For though a righteous man falls seven times, he rises again, but the wicked are brought down by calamity. So, hindi po natin makikita sa Bible na kung ikaw ay Kristiyano, you are problem free. Wala pong ganon. Ang problema po, nandyan pa rin po yan. Ang sabi pa nga dito sa Proverbs, seven times, the number of God And God is perfect. Ang ibig sabihin, talagang ano, palagian na makakaranas tayo. Pagka nasolusyonan ng isang problema, may dumarating na naman na bagong problema. Hindi pa nasolusyonan ng problema, may dumarating na na problema. Bahagi na po yan ng atin pumbuhay. At dahil bahagi ang problema, at dahil ang problema ay bahagi ng ating buhay, dapat bahagi na rin ang buhay natin, matutunan natin para tayo humarap dyan, at kung tayo ay mapapabagsak man ng problema, paano tayong tatayong muli? Napakahalaga po ng ating paghanda. Ihanda po natin ang ating mga sarili. Sabi mo nga sa katabi mo, kapatid, humanda ka. Alam mo ba ang pinakamahirap, yung bumagsak ka na ikaw ay walang paghanda. Kasi feeling mo, hindi ka babagsak. Babagsak ka rin. Pero ang maganda po, pag napaghandaan po natin, aware tayo na ang Panginoon po nandyan yung kanyang mga tulong, yung kanyang mga support, yung kalakasan, at yung kanyang gabay ay nandyan, abae. Eh, kahit po tayo po ay makaranas ng pagbagsak, tayo po ay handa. Amen? Alam niyo po, nung inimbitahan ng Panginoong Yesus, si Peter, na lumabas sa bangka, hindi niya binigyan ng assurance, sige, lumabas ka, hindi ka lulubog. Maniwala ka sa akin, hindi ka makakaranas ng paglulapong assurance. Ang sabi lang po ng Panginoon kay Peter, come. Lumubog po ba si Peter? You know the story? When Jesus walked on water at sumunod po si Peter, lumubog po siya. Pero nandun po ang kamay ng Panginoon upang siya ay iahon na muli. At ang Panginoon po ay may mga gabay sa kanyang salita, may mga prinsipyo na dapat po nating i-apply sa ating buhay upang sa mga pagkakataon na tayo po ay babagsak, ay eh madali po tayong makarecover. Why? Kasi atin pong napagandaan. Napansin niyo po ba kapag kayo ay nanood ng boxing at na-knockdown ng isang boksingero, maya-maya tumatayo po kaagad. O kaya yung ultimate fighting champion, yung pong UFC, makakakita ka dyan, na-knockdown na. na maya maya tatayo yan. Hindi, Minsan nga pati yung referee, sinasakal eh. Nakaka-recover ka agad sila. Bakit po? Dahil sila po ay handa. Pero kung yun po ay mangyayari sa isang ordinaryong tao, nasa pukpo ng ganun yan, isang linggo po yan sa ospital. Amen? Hindi po yan makaka-recover ka agad. Yung pong pagkasa po kay Manny Pacquiao, di ba? Ang dami pong mga criticism, ang tagal daw bumangon ni Manny Pacquiao. Kung sa ordinaryong tao yon nangyari, kinabukasan na po yan magigising. Bakit? Kasi hindi nakahanda. So napakahalaga po na tayo po ay maging handa sa mga pagsubok po sa buhay. Pastor, anong paghahanda ang, nais, ang pwede kong gawin upang ako po ay makabangong kaagad, makabounce back kaagad kapag ka may mga problema, pag ako ay nakaranas na ako ay pabagsakin ng mga problema sa buhay. Okay, gumamit po ako ng acrostic na rice. At dito po, makikita natin anong mga paghahanda ang kailangan kong gawin. Number one, sa letter R, remain in the presence of God. Wala pong assurance if you are in the presence of God na you will not experience problem. Katulad po nung nabasa natin, God allows um, problem to knock us down. Why? Meron pong purpose ang Panginoon. But if we will remain in the presence of God, madali po tayong makakarecover po tayo. Madali po tayong makakarecover. Kaya nga po ang sabi ni Jesus, Remain in me, and I will remain in you. At ang sabi pa po ng Panginoon, Apart from me, you can do nothing. We need the presence of God. Why? Because He is the vine, And we are the branches. Dependent po tayo sa ating Panginoon. Kaya nga, if you are here right now, niyo, nakaka ano nyo, nakakalungkot sa mga tao. Pag nakaranas ng problema, humihiwalay sa presensya ng Panginoon. Humihiwalay sa Panginoon. Ito po ang pinakamasaklap na gagawin ng isang tao. The more na may problema ka, kung ikaw ngayon talagang tadad ka ng problema, bugbog sarado ka na ng problema, mas lalo kang lumapit sa Panginoon. Mas kailangan mo ang presence ni Lord. Or maybe you first time kang na, na, nakarating sa lugar na ito, punong puno ka ng problema. I believe wala pong aksidente sa Panginoon. Nais ng Panginoon na marinig mo ito para mas lalo kang lumapit sa kanya. Sabi mo nga sa katabi mo, you need the presence of God. Mas lalo kailangan po nating manalangin. Amen. Mas lalo po tayo maging seryoso sa ating pong pananalangin. Alam niyo po, ang dilema kasi sa maraming mga tao, even sa mga Christians, pag nakakaranas ng problema, ang unang naapektuhan yung relationship nila sa Panginoon. Dapat po, baguhin na po natin ang atin pong mindset. The more na nakakaranas tayo ng problema, the more na dapat tayong lumapit sa Panginoon. We need the presence of God. Number two, letter I, immerse in the Word. Immerse in the Word. Kailangan po natin ng salita ng Diyos kung nais po natin na tayo po ay makarecover ka agad. Because the Word of God is the source of our strength. Sabi po, sabi po ng Bible, the Word of God is living and active. It's the source of strength. Merong energy na kayang ibigay ang salita ng Diyos sa atin pong mga buhay. Number three, ano pa pong paghahanda ang kailangan natin gawin? Surround yourself with godly people. Surround yourself with godly people. Ang sabi po ni King Solomon sa Book of Ecclesiastes, two are better than one because they have a good return for their work. And then ang sabi niya po, if either one of them falls or falls down, one can help him up. Pity is anyone who falls and no one to help him up. Kawawa daw po ang tao kung siya ay babagsak. Alam nyo po, mas madaling tumayo. Hindi nga lang yung pwede sa boxing, hindi ka tutulungan ng referee. Amen? Pero sa Christian life po natin, napakahalaga po na kung tayo ay babagsak, merong tutulong po sa... Mas madaling tumayo. Kapag bumagsak ka, may tumulong sa'yo. Amen? Sino po dito, may mga, may mga pwede namang tumulong, ayaw mo may tumutulong sa'yo nung ikaw bumagsak, tinutulungan ka na, umaayaw ka pa. Kailangan po natin, surround yourself with godly people na makakatulong po sa atin para po tayo ay makarecover. Kung sasabihin natin godly people, meron ka bang naiisip na mga godly people na pwedeng tumulong sa'yo in times of hardship na pwedeng gamitin ng Panginoon para, maka, para gamitin niya, para mag-minister sa buhay natin? Yan po yung beauty nang cell group. Sabi mo nga sa katabi mo, sell yourself. Ah, maging bahagi po tayo. Alam niyo po, mas madaming mga godly people ang nakapaligid sa atin pong buhay. Sa mga pagkakataon na tayo po ay bumabagsak, kahit nga po malayo 'yan, kung tayo po ay ipapanalangin ng mga taong ito, ito po ay makakatulong upang tayo po ay makarecover. Amen. So surround yourself with godly people. Okay? Sabi po ng ano ng, uh, ng uh, Psalms chapter 37. Gusto ko pong basahin ito. Before we go, we proceed to the last Proverb uh, Psalms chapter 37 verse 23 to 24. Ang sabi po dito, if the Lord delights in a man's way, he makes his steps firm. Though he stumble, he will not fall. For the Lord upholds him with his hand. Pupunta na po ako sa pinakahuli, letter E, expect victory from the Lord. Expect victory from the Lord. Hindi pa po dumarating ang problema, alam mo magtatagumpay ka. Bumagsak ka man, alam mo itatayo kang muli ng Panginoon at siya ang magbibigay ng katagumpayan. Sino po yung nandito ka ngayon because of your problem, you are so discouraged and because of that discouragement, parang hopeless na ang situation. Mag-expect po tayo ng victory sa ating pong Panginoon. Pastor, paano? Paano akong bibigyan ng Panginoon ng katagumpayan sa aking sitwasyon? Ang sagot po dyan, hindi ko po alam. Pero ang Panginoon po, Napakarami niya actually, ang kanya pong kapara kaparaanan ay unlimited. Unlimited po ang kaparaanan ng Panginoon upang tayo po ay bigyan ng katagumpayan sa atin pong buhay. Sino po yung nandito ka ngayon, punong-puno ka ng expectation sa Panginoon? Great expectations from the Lord. Amen? Na God will grant us victory. Why? Because we are His people. We are His children. Kaya pag ikaw nakaranas ka ng pagbagsak, tatayo ka. Bakit? Kasi nag expect ka ng, ng mga dakilang bagay pa sa Panginoon. Pag ikaw may mabigat ka na problema, -ma masakit sa kalooban, mabigat sa kalooban, pero alam mo, mapapagtagumpayan -pap mo yan. Dahil sa iyong pananampalataya, you believe that victory belongs to God's people. Amen? Tayo po ay pumikita, tayo po ay manalangin sa umaga pong ito. And let us allow the presence of God to minister in our lives. The Bible said, But those who hope in the Lord will renew their strength, they will soar on wings like eagles. God is the source of our strength. Maaring ngayon, nakakaranas ka ng mabibigat na mga suliranin, mga problema, mga mga pagsubok. Ang Panginoon ang magbibigay ng kalakasan na nagmumula sa Kanya. And I believe, hindi lang po kalakasan. Maging katugunan, kasagutan, solusyon sa ating mga suliranin. Sa umagang ito, nais kang bigyan ng Panginoon ng pag-asa sa iyong buhay. God will renew your strength kung lalapit ka sa Kanya. O maring ikaw ay narito ngayon, may mga problema ang nararanasan ka, but tolerable. Subalit, nais kong maunawaan natin ang katotohanan na darating ang pagkakataon Nahaharapin natin ang mabibigat na pagsubok sa buhay. And we need to prepare ourselves. Na ngayon pa lamang, we need to remain in the presence of the Lord. Soak yourself in His Word. Saturate your heart with God's Word. And surround yourself with Godly people. involve yourself in the body be part of cell a support system godly people who will pray for you Godly people who will encourage you Godly people who will be with you even during the lowest point of your life and expect great things from God expect victory from a victorious god